very best, like no one ever was. To catch them is my real test, to train them is my cause. Pokemon, gotta catch 'em all. It's you and me. I know it's my destiny. Pokemon, oh, you're my best friend in a world we must defend. Pokemon, gotta catch 'em all. Pokemon. Hello guys and welcome to my channel. For today's video, gagawa ako ng Pokemon haul. Mini haul lang naman to kasi konti lang yung binili ko. Binili ko sila from mismong website ng Penshoppe and sa Shopee. So let's start. So una ko nang ipakita sa inyo yung mga binili ko from Shopee. Yung una kong binili sa kanila is this. I got this. Walaan niyo kung magkano to. Nakuha ko to for 27 pesos. Sobrang sulit niya for me. Ang ganda niya pa. Mukha siyang matibay yan. Hindi mo i-expect na 27 pesos to. Siguro 50 pesos pa. Pero 27 pesos. Sobrang mura niya. So, kinuha ko siya sa design na si Jigglypuff kasi ito yung favorite ko na Pokemon. And second favorite ko si Snorlax. Yan. Cute lang nila. Tapos, pakita ko na rin sa inyo yung kasama noon sa dati kong Shopee haul para lang magkaroon kayo ng other option kung gusto niyo ng ibang design ng casing ng phone, gano'n. Tapos, ayan, si Squirtle siya. Medyo mataba lang siya dito kasi wallet to. Ayan, o. May zipper siya dito. Tapos, meron siyang pwede mong lagyan ng laman. Ito yung lanyard niya na pwede mong i-clip dito. So, yun lang. Kung gusto niyo lang din to. Sinama ko lang pero hindi talaga to kasama sa haul ko for today. Then, yung next naman na binili ko for this haul is si Squirtle. Si Squirtle na hoodie. Meron din akong ganito sa previous haul ko. Si Jigglypuff naman yung binili ko doon. Worth it niya na for me. Tapos, ang ayaw ko nga lang talaga sa ganito is itong mismong tali niya dahil parang mabilis siya maghimol-mol. Pero ito yung mismong tela niya, yung itsura niya, not bad for the price. Tapos, yung tela niya sa labas, tela naman siya ng damit. Yung tela niya sa loob, alam niyo yung tela ng kumot sa Divisoria, yun. Yun din yung same description ko sa dati. Hindi ko na to isusukat kasi i-gift ko to. Then yung next naman na binili ko is from Shopee. Pero sa Shopee Mall naman to. Sa Penshoppe na store. Ito yung una. Yan. And ang cute lang. White wallet lang siya. Na ito, yung design niya ay si Pikachu, Charmander, Bulbasaur, and si Squirtle. Yung mga naunang Pokemon ni Ash. Ni Ash. Ito si Ash, diba? Tapos nakuha ko to for 134 pesos. Pero ang original price nito is 179 pesos. Nakuha ko lang siya ng sale. Tapos ito, gold yung ganito niya. Yung sa zipper part niya. Ayan, simple lang siya. Maliit lang. Coin purse lang. Tapos may tag lang siya sa loob. Ayan. Yung tela niya sa labas, hindi siya yung canvas. Pero parang seat cover ng sasakyan. Ganon. Tapos, madali siyang labahan. Then, yung last na nakuha ko sa Shopee Mall is this. Itong blue stripe shirt na to. Nakuha ko to for 509 pesos. Pero, ang original price nito is 599 pesos. Naka-sale din to nung kinuha ko. Kinuha ko to sa size extra small to small. Kasi yung design niya lang, ayan, sila pa rin apat. Tapos, ito blue lang siya. Ayan. Medyo purple siya. Medyo violet siya tignan sa camera. Pero blue talaga yung description niya. Tapos, ayan. Yung fit niya sa akin, tamang-tama lang. Hindi siya sobrang laki. Hindi siya sobrang liit. Bet ko yung mga fit sa akin ng Penshoppe. Tapos, yung tela niya hindi mainit. Hindi rin siya sobrang nipis. Tapos, yung length niya rin sa akin ay tamang-tama lang. 5'2" and a half ako. Ayun lang. Yung next naman na ay yung sa mismong website ng Penshoppe. Konti lang talaga to. Sobrang iksi lang yung video na to. Yung una ko nakuha from mismong website ng Penshoppe is this. Ayan. Cute lang niya. Striped
shirt siya ulit. Polo shirt siya. Ayan, may collar siya. Kinuha ko to sa size large kasi hindi ko sure kung kasya sa akin yung extra small and, yung small and medium. Kaya para sure, large kinuha ko. Nakuha ko to for 549 pesos. Hindi siya naka-sale. Tapos, meron siya dito, ayan o, embroidery yung, ni Jigglypuff. Tapos, ang nagustuhan ko din dito is itong zipper niya sa gitna dahil bilog pa to. Medyo into ganun ako ever since. Bata pa lang ako. Yung mga ganito akong ganun. Tapos, yung tela niya, hindi siya, medyo alam mo yung meron siyang texture, ganun. Ayan o. Yung tunog na rin. Tapos, ayun, dapat pala kinuha ko dito small or medium, pero kasi nga nag-play safe ako kasi hindi ako sigurado kung kasya ba sa akin yung small or medium, kaya large kinuha ko. Then yung next naman na nakuha ko from Penshoppe website is ito. Slipper siya, nakuha ko to for 399 pesos. At dapat makukuha ko to sa Shopee Mall ng 299. Kasi nung mag-check out na ako, biglang na-sold out na siya. Yung sa size ko. Kaya, kumuha na lang ako sa mismo website kahit mas mahal siya ng 100. Kailangan ko din naman talaga to. Tapos, super duper cute niya. Ayan. Diba? Ito goma to. Si Jigglypuff. Tapos, ito medyo matigas siya. Pero hindi yung matigas na parang sasakit na yung paa mo. Yan, size 8 pala ako. Tamang-tama lang yung fit niya sa akin. Tapos yung last na nabili ko from Penshoppe, ito. Hand sanitizer to. Nakuha ko to for 59 pesos. At alam ko ang original price nito is 89 pesos. Tapos nag-sale to sa Shopee Mall ng 79. Dapat mag-check out na ako na. Tapos chinek ko muna sa mismong website. Ito, 59 lang dun sa website nila. Kaya bumili na ako. Kinuha ko siya sa lahat ng design niya. Ang alam ko, itong dalawa is for men. Yun yung nakalagay sa name niya. Tapos ito yung for women. Pero binili ko na lang din siya lahat. Kasi sobrang useful naman ito, especially now. Ito, syempre, this one is for me. This one is for baby. This one is for my mom. And this one is for my brother. So, yun lang guys. Yun lang yung mga napabili ko for this haul. And, konti lang talaga yung binili ko kasi may isa pa akong binili. We Bears naman yun. So, sana panoorin nyo din yung video na yun. So, yun lang guys. I hope you enjoyed this video. And if you did, I hope na mag-subscribe kayo. And please don't forget to like this video. Yun lang. Thank you again. Bye guys!